Good news sa IFM News. At para naman sa ating good news for today, masarap na kaluskus inihain sa Bagison Festival sa Mangaldan. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin Idol Maya. Sa pagbubukas ng Bagison Festival ng Barangay Bantayan, Mangaldan, inihain ang putaheng dinuguang kalabaw o mas kilala bilang kaluskus. Isa na ito sa mga malalaking cook-off ng kaluskus dahil sa humigit kumulang 30 kalahok ang nagpakita ng kani-kanilang recipe ng orihinal na paraan ng pagluluto ng nasabing putahe. Tumataginting na 20,000 pesos ang naiuwi ng first place sa Patimpalak at 15,000 naman sa second place, 10,000 sa third place at 1,500 para sa consolation prize. Bagamat ulam para sa marami, maaari ding gawing merienda ang sabaw nito na kadalasang ipinapareha sa puto. Ang salitang kaluskus ay nangangahulugang bituka sa salitang Pangasinan na siya namang mas nagpapasarap sa lutong ito maliban pa sa karne ng kalabaw at iba pang pampalasa. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.